Alright, next, ano yung pagtungtungtungan tanan siyang? I-shoutout mo man di kaya loyalist ano nonsense vlog mo followers. Magyamakwan yung kanay niya guganikwa ni Ajini Sosi Cabarubias Santiago. Dahil yung kanayan niya comment na lang comment. Right, very supportive. Right. Shoutout kinyam kabsat agyaman. Baka hindi ka nagtatan niya apay matandawa mo ni nonsensing ko na nanto kay de. Nagpuko mabigla. Ay ka ano pasaray imbitahan tayo lata ni nonsense vlog dito kini Ohio ginayo ni Anchanko. No, one ni nonsense vlog ni Anchanko tikat katungtong ko. Alright, rock and roll. Okay, 1 cups and 3/4 flour. Flour ka na. Flour kinatay. Flour. Word. Han, ito USA ke flour ko na da. Ano nga flour? Bulaklak. The flour. Ano nila kayo tagayang flour. Flour, di ba? Nagriga nga baliksin. Apa ito flour? Flour. Sabsabali diba nagbalbalikasyon dito US. Gulgulwim ti utak ko lakay. Okay. Tatang feel mo dahil mapipil ko to nga pagbalbalin dakpay nga kasla tungang-tungang flower bulak-bulak bayda. Siyempre sa balik pronunciation daw namin no question, di ba? Oh, 1 teaspoon baking soda. Expired sa pa yung baking soda kaya. Ayun, try. Banana bread. Tapos 1 cup cinnamon. Baka kasalanan na kayo, ayam tapok-tapok na isbo, ma. Speaking of tapok-tapok mo rikada, shoutout ko man naji nang ibaga nga dakano kay ayam ko idi. Pakasyak dahi kay ayam mo idagay ayam ka ti tapok-tapok ngay. Adi nga ikabel mo dahi sikom ngay tapos ngay ka isbuam tapos ay pagbalinin to nga karakamba. Gurga search ko. Shoutout ko suna. Inagan nakat ni Franz Tan Laksong. Shoutout suna kanu dahi kay ayam ko ti tapok-tapok which is malagip mo ni anchang ni Vanessa Castro, ni Jubilin Castro, sino pa di kaya ni Marites Camates, di ay ayam tayo dubing tayo di ba? Marites Camates. Igisam magkulagtet. Di nga isbong di ba? Na-experience yung kakabsat. Tadi nga, apunim, yung mumo, di tapok-tapok, tapos sikuin mga zine, tapos isbuam. Tapos yung kine, dati plati-platito mo, no, saan aramidim nga, ano karakaramba, siya, di ba? Nagganas ti ay ayam tayo din ha. Speaking of that, nagpintas ti bibiyag tayo, dubing tayo di awan cellphone. Ano siyang? Well, kaya peso, tatama tinawan. Ay naapo, nagsakit ti ulo, ti magulang tata. Tadi gito'y teenager tata nga, da cellphone na. Tapos dapay karkarelasyon na, so dapay tinagtat. Ay naapo, nagtangken ulo da. Andiyan. Perme. Kasi tao ti, very challenging ti maging magulang tata na andiyan. Perme makapasangit pa eh. Wow. Sikatag sa iinagan, tintatangan, tatan. Api kasi tayo ideya, hindi teenager tayo. Made, mabubuting tayo di tinaganak. Wen, tata sabali na na. Nagatay lang ni Jay, daldalan ko ng pagidya. Wen, alas 6, aga-apon kayo. Kunada, diba? Ga-apon na yun. Tatan, hanggang alauna, alas 2, di madaling araw, handa pala maturog, cellphone, tapos no, alaim di cellphone dag, ibagada, sabalin, dati ibagada nga, kahit kumatayin, kung kunadan, kininadan ng bingay, abusive kayo nga, magulang kung kunadan dyan. Tatan, sabalin. Nag-i-exage tubing tata, nag-i-exage. Di ka po, granabsot mo dahil yung cellphone daan, tahan daw nagdingding nga, nagpakamatay da ka numutan. Kaninadan.
na. Di ba? Kanyatay ko, si tayo ti mabubuting ide. Wan, tatanawa na, hindi kita anak pa iti mangbubuting kinyata yan. Kininadang Lahat ko niya, man. boy. Wen. Adalaw niya, kanada. Kininanang of ubing tatanay. Speaking of kininanang of ubeng, agiramidak ti kantaan tiyang amom aji anak. Aramidak ti Ilocano, ti title na kininada ng ubing. Hello, ginina. Baka mapagawa ita, boy. Mabash. Padin pa mabasit tao, ginina ng ubing madiha. Di natatangking ng ulo to ubing tata. Di gajay para kinyada. Naramitan da man ti lyrics na, daji anak. Tapos pagbalining nga Ilocano, kininada ng ubing. Kasi lang nga di Japanese, di ba? Kumanta ti anak. Kikasla tunog o kininana. Kininada ng ubing. Wow, ramida man ti kanta. Ngem kanta ay peleng di totoo nga anak with feelings damdama. At kumanta stressak. Okay na. Mapa totoo nga magulang, wino di agpakpakananay. Mas stress talaga tata nagrigat ag handle ti teenager tata. Gapo di kita cellphone. Very challenging. Narigat at tangin. Ay. Sa bali tagkatilubo ngayon. Ano nga tangaras na na? Nakagalang siguro ngayon ma-realize no naitip kolda ay nadapada kasi Wow. nakas jay timang mangyari mo. Diba? Kasi ano, kunana ni Adeng tatay, ag-chill ka lang. Kasi ano, ag-chill. Okay, nana. Nagrigat, ag-chill nga magulang, tapta nga panawin. So, i-content tayo latan. Okay,